Mm. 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 Hello mga kuwigel! So, yun po. Ayan, meron po tayo ngayong Ultimate Putok Batok Mukbang. Meron po tayo dito lechon pork belly roll. And crispy chicharron bulaklak. Yan, at meron din tayo ditong suka, Mang Tomas, at lettuce. Dami lettuce. Yan, bago po tayo magsimula. Try mo na po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain ng binigay po sa araw na to. At sana po mapagaling na po mga sakit namin. Yan, hugas na po tayo ng Kamay. kamay at magmukbang na po tayo. Pero siyempre, subo na. Yan, tapos, tingnan natin tong lechon pork belly roll. Yan. Hiwain po muna natin, mga kawigil. Yan! Mga kawigil, lokuha na. Huh. Mainit. Mainit pa? Uy. Yan o yung balat. Mainit Sige, na. kunin mo, kunin mo. Mainit. Hindi, kunin mo. Ayan o, grabe yung laman. No? Yan, sige, kunin. Yan, para sa kawigil, unang subo. Ito. Salo-salo po, mga kuwigel. Ayun. Meron din po tayo dito chicharron bulaklak. Suka. Sasawsaw natin yan sa suka na maraming sibuyas, bawang. Well, Ultimate putok batok talaga. May ketchup po ako dito. Kasi ito po pampabalance, medyo healthy. No. Layers, oh. wow. So natin sa Mang Tomas. Wow. Yeah. Ito. Chicharron bulaklak po. Suka. Tapos, kanin. Oh my god.
Sarap po. Oh, makalimutan mo kanin. Grabe. Sarap na sa lettuce. Nung Itong sarap. ito nga pa, no? Lambot. Hindi na yun sa suka po. Itong belly. Oh. Wow. Lettuce. Sarap sa ketchup. Ketchup tsaka suka. Nagaganon po ako parati. Ketchup at suka. Oh my God. Oh my gosh. May mga tali pa po ito eh. Harap namin sa inyo. Ito yung mga laman. Sarap ba rin siyan? Sobra po. Ito may itabang part. Tikman ko. Kung Sarap. Sabay. Kung panaginip ng photo, saan di na nagising? Ay, sarap eh. Pero pag panaginip lang to. Iiyak ako. Sarap talaga niya sa ketchup. Ketchup. Sama natin siya sa lettuce. Oh, dito. Sarap. Thank you. Tanggalin natin yung mga tali. Wow. Ang lambot. Ang bala. Grabe po talaga. Siyempre, meron po tayo ditong pineapple juice. Ito.
Di ba? Cheers. Balance na balance. Medyo healthy. Ito pong mga lettuce. Healthy. Mabos na yung lettuce. Kaya mo. Juicy niya pa po. Kawigin. Mm. Yan. Sarap ba? Dami nga lang mga herbs and spices po sa loob. Sarap. Ito. Oh. Wow. Mm. Hatiin na natin to. Sige. Tanggalin natin yung tara. Kaya mo na? Mm. Yan. Meron pang ano? Meron pa lang. Meron pang? Ano, tali. Ayun o, pakita natin. Ayun, kun mo. Oh, yan. Oh, Di ba? diba? Yan, kain. Yan. Gusto mo pa to? Ah, sige na. Ito, tali. Ayan. Sarap na sarap si ate at si Rishan. Habang kumakain po sila, simulan natin ang ating shout out. Stay safe and stay strong po tayo palagi, mga kawigil. And shout out kila Mami Ye family, Ryu and family, kila Chester, kila Bing Hello po. Grandma. Hello po. Stay safe, stay strong at get well soon po. Kay Mama, ingat po palagi. Shoutout May Francisco, shoutout sa pinakamamahal niya, Daddy Mr. Rafael Kayabyab, ng happy 60th birthday sa September 18. Princess Agres, shoutout sa family niya, Caroline Kimura, thank you so much po. Noemi Tokairin, Ira Membrano, ingat po palagi at nakikiramay kami. Edita Alop, thank you so much po. Siya yung nag-request ng Chowking. Thank you so much po. Let Calderon, ingat po at stay strong. Station po. Clyde Evar, Danieli Iria Abrea, Alinor Emba ng Cotabato City. Hello po, Sharif Banto. Melody Santos, shout out sa mother niya in heaven na magba-birthday sa September 20. At sa sister niya na si Cheryl, happy birthday sa September 22. Happy birthday po. Thank you so much po kay Mercy Domingo, Tommy, John Howell Olmedo, and Ginalyn Andres, and kay Kayet. Thank you so much po. Thank you po. Shout out Kelly Mendoza, Manfred and Wenceslas Stats ng Austria, kay Rowena Alarcon, Hello po. and kay Rishan, Kay Ruben Jr. Fer. yan, kay Hello po. Alan Suban from Chicago, Taurus Karamutan ng Santa Rosa City, Laguna, Opo. Lynn Ramos, thank you so much po. Debbie Lynn
Somarana Castillo, Hello po. Angel Faeldonia II, Michael Angeline Caducio, shoutout Angie Caducio ng Laguna, Joyce Ann Porpero, shoutout Hello sa po. husband niya, happy birthday sa September 29, Peter Aguadera, Happy birthday. and shoutout Agadera family, thank you so much po. Arlene Gabo, Losa Calderon, Family Aga, Family Rojas, Family Calderon, Kyler Adam David, Pineda, Lea Brun and family ng Leyte, Jojo Eugenio, shout out Jojo ng Malabon City, April Joyce Hello po. Sabinorio, Hello po. Nery Lucy Garcia Nigolo, Eina Nawamaj, Lazel Talvan Tabaranza from Caloocan, Helen Danis Liedo Wesley Ansero from Luzon, San Jose del Monte, Bulacan, Mary Hello po. Ann Gonzalez Ibay, Ella Ostaco, Cristel Paras Alcantara, Maricon Dalumpines, shoutout kila sa Dalumpines family, Mylene Dalumpines Gutierrez, Valentin Wilbert Marlicon, Hello po. Sophia Nicole, Edmar James Dalumpines, at Hello po. sa lahat ng kanyang pamangkin. Ayan, shout out. So, yun po, natapos na naman po ang ating napakasarap na mukbang. Mukbang. Maraming salamat po sa Diyos at Sige po. maraming salamat sa inyo mga kawigil. Ano po? At sobrang sarap, di ba? Sobra. Satisfied? Super. Ayan, so maraming salamat po ulit mga kawigil. Kaya hanggang dito na lang po. Kaya, bigla lang mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.